kay mama. Kasi, charan! Request ng mother ko yan kasi gusto niya saksak daw yung karaoke niya. Gagawa nito. Paano kung Charan! Mami? Sige. Ha? Napirmahan mo na daw yung pinapipirma mo. Ano yung pinapipirma mo? Charan! Charan! Anak ko naman. Nasa walang mic eh. ay Wala ko. Silitong po. Kala mo may paglagyan ka. Hindi din, syempre yun. Kaya nga ganito na nakalagay. Cancel tatak yan.